Pura Luca Vega walang takot sa persona non grata. Wala raw pakialam si Pura Luca Vega. Naghamon pa siya sa iba pang lugar na ideklara na rin siyang persona non grata. Nagugat ito sa ginawa niyang performance at panggagaya kay Jesus Christ at sa panalangin ng Ama namin. As of this writing ay may labing apat na pala na bayan na nagdeklara sa kanya na persona non grata. Ang mga lugar na ito sa Pilipinas ay ang General Santos City, Florida Blanca, Pampanga, Laguna, Manila, Bukidnon, Toboso, Negros Occidental, Nueva Ecija, Cebu City, Cagayan de Oro, Occidental Mindoro, Dinagat Islands, Lucena, Mandawi at Bohol. Pero sa lahat ng ito tila ipinapakita na Manipura Luca Vega na siya ay unbothered. Patuloy pa rin siyang nagpe-perform ng drag. Ang mga taong nanunood din naman sa kanya ay tila positibong nagsichir sa kanya. Sa video na ini-upload sa Twitter or X na may account handler na at kalandian, mapapanood ang tila speech o mensahe ni Pura sa mga ayaw sa kanya. Ayon dito, isa lang ang masasabi ko, simplehan lang natin ha. Lahat tayo makasalanan, tama. Hindi tayo perpekto, tama. Ganun paman, do unto others what you want others do unto you, okay. Do not do to others what you do not want others do unto you. Golden rule lang po yun. At sa kahinamon pa niya ang iba pang mga lugar sa Pilipinas na gusto pa raw siyang ideklarang persona non grata. May hirit pa rin siya na, so para sa ibang lugar na gusto pang magpersona non grata dyan, dagdagan nyo pa. Pakialam ko, separation ng church at ng state. Yun nga lang kung mababasa ang madalas na komento patungkol sa kanya ng mga netizen, marami rin sa mga ito ang nagsasabi na, ideklara ng persona non grata sa buong bansa, ha? Magkatotoo kaya ito at wala pa rin siyang pakialam pag nagkataon.